Kanina, yung aming program, so ngayon naman yung massage therapy. Ayan. Punta makat dyan. Diba? Up! Ano ko ata dito eh? Ito boy. Ayan, massage therapy tayo ba? Plus kuryente, ha? Sino ngayon may gawin ito program na? Ang program nila. Sinong panay-panay mga kanina ang program. Lahat ang tao, naang galakta mo, mga natin. Nag-improve yan. Hindi kaya siyenta na yun. Diba? Na siguro, alis 200 ba? Hindi ako. Malampot na ka. Diba? Galing ka ba, pre? Nasuko mo kami, Nestor. Yan ba kaya? Yung sarili mo, sika naman loob mo. Manumbalik ka, Ibibigay ka tawag mo. Labanan mo yan. Lumakad ka. Sayang yung baliang matulin mo. Ngayon yung panabangan nila eh. Lumakad ka. Parang eh. Ano yung bakal boy? Bakal na. Ano yung bakal na yun? Kasi ang nakakit niya. Priority na yun eh. Ano ba sinala ko yun? Hindi priority. Kasi kailangan ko ng sahog yun. Dalawa na ako. Ayos ba? Ayos? Yan to. Okay. Ay. May ba na rin, ha? May ba na rin? Niya mo, pinayaan niya na yan. Wow! Mabilis. Bab, support mo ko. Bisa ka galing. Kailangan ikatawa mo ni Nestor, di isaw. Kami na rin, manapta mo. Kaya basketball yan. Teamwork. Ano pa pala si kaya ako, yung galing. Buli ko, ipanyapta mo na. Nagaling ka na. Yan. Wala kang mga din ng Lord. Kaya nilawin boy. 14 days ka na pa, panaka mo. Wow, may gising na yun. 14 session po, 14 days na po tayo. Ayan. Medyo maganda na ng konti yung kanyang mga muscle. Malambot-lambot na ng konti. Diba? Parang mag-gym na pag-gym na ako na. Grabe lang. Yung utang ko na po kay Raymond. Diba yung Raymond? Padayaw? Hindi ka na. Wala ka? Ako na rin. Kasi bisa na Chris. Mabilis. Buhaya ko parang kang kayo, walang matas kadaya kayo. Itang tatang na pisa ribu. Yan lang po niya, Dati Dati katagun natin niya. Hindi ko naman naman ba? Kasi mga panulanan. Kinahin niya sarili nun. Wala mong pinya niya sarili. Mga nangyayari ng tanga mo. Yan lang. Yan lang. Sopan. Ang pamimit mo sarili mo, lumabang ka. Punta ka pa kanya, punta ka! Yan pa mag-slide. Yan pa balik. Mag-slide ka. Taling-tingin na. Wala na ma-interview magic. Something kaya eh. Kaya mahanga na kasi yung therapy na. Kaya magyaman eh. Pareha lang ano, ma-jimal ko niya mo na. Nagkira niya, mga yano. Gano'n na kumain na.
Kunin pala ka ng work, sige na ako dyan yan. Ne? Tara-tara niya mo, ne? Ayaw ko na naman ito. Kaya kasusuko na eh. Mga gano rin naman na Wow. Mo na rin tayo. Diba? Dapat ba mo? Dami yan. Hanapan niyo kaya. Isis niya kaya din kaya no? Nagkaroon na pala yung mama yung papa, palipan. Jesus, na yun ba? Na yun ba? Pare, na yun pare. Wow. Ini yung favorite na kain. Favorite position. Na naman yun? Oo. Wah, Eh? dia potong ribuan ya. Meron mo yan, diba? Diba rin? Yung tsaga ng baba, yung tinta ng kakain. Kakain na. Medyo hard na mag-yan. Adi soap. Sanay niya kasi masahe. 14 days na. Ito naman, 14 days na yun. Ano? Panig na, oh. Ano? Tapos, pesos na. Ano eh? Kakain eh, oh. Uy, katulad na. Kaya Ano ba? lang mamago. Ano ba? Wah. Oo. Dati, ano eh? Oo. Kaya yung spine lang ngayon, hindi na. Eh, iba pa. Siyempre na pagkakas, kumanya na yun eh. Mag-bend eh. Tuloy na. Oh. Pre, tol ka na. Kaya ish. Nyaman. Tagal ng oras, nyaman. Tagal ng oras. Ano to? Ewa, are you okay? Ha? Ipas na yung yan. Bakit ba ito? Ang teka mo to? Eh? Basta tamihan niya mo. Hindi ka na ako ito pare. Ano? Namunta na yung power ng magkikibak. Kaya namin, magkaya muna yung kay Raymond, gusto niya muna. Nah, Dito. ini tama lagi. Ay, wow, kaya talaga. Itu kasari. Pasuwa ito. Magkakala yata. Tutong. Ini bertatap ini ya. Tutong na muna. Masuk ya. Jadi di balok-balok mo ba?
Wala ako, pagaling ko na. Meron pa ng kutsara mo eh. Sabi lang kayo nila pala. Ng mga stretch kayo. Oo. Sabi niya mga mga ko. Oo, tulungan niyo po. Tapos sabi niya, Stop. Suloy, stop. First time ko may counter na. 3 years eh, eh. ang mga damugak niya, lalo ang dulo. Dutong po. Pero ikaw, babado mo yun, sisis-sis. Pwede po, pasyente mo kasi lagi po ba, nakatulog, tulangan mo rin mo. Lagi po kasi ano. Ito. Pabilis ko pala. Sakto quarter ko. Sakto yung quarter. Bilis na ako siyempre. Alam mo, boy. Basta bra rin. Basta siya langkay. Focus mo na eh. So use was flexion para mas kumilot yung mga muscle. Kasi masyadong stiff. Lamig. Marami na ng flexion. Pagkaroon na tayo. Dami na yung mata mo. Mapasyan. Mapasyan. Hindi nang kaya. Hindi nang mapasyan. Hindi mo. Sumaga ka yun ba? Dami yan. Ano yung mga sila oh? Hirap na. Lente. Bota ka na. Hindi ka tao. Tabihan ko niya. Tabihan mo sige. Wawa, linabili. Kasi, katagal na yun. Tabihan ko niya. Sabi ko lang. Dahil, tsura niya. Babali mo. Ay, mata mo. Sukat ko nga sa massage therapy.